Gigiling na. Ito na yung pinagsama-sama nating ingredients na gagawing peanut butter. Pinaglahok-lahok lang natin. Nandyan na po ang skim milk at asukal. May asin na po yan. Nandyan na po yung counting oil. Kita nyo guys, hindi siya oily masyado kaunti lang siya. Siya na po yung mag-ano niyan. Ito po yung aming DIY na gilingan. Ito po washing machine lang po ito. So yan yung makina ng washing. Tapos ito po, ayan, wheel po yan ng tahian ng makina ng mga lola natin nung araw. Yung mano-manong dipadyak na tapanahe. Tapos ito belt. Ayan, pag umikot po yan, ito umikot, hahatak yan ng paikot ng ganyan. Tapos gigiling na po siya, babagsak po dito, diretso na po dun sa planggana. Ayan, try natin guys kung paano. Okay, ayan, gumigiling na siya guys. Tapos kaunting natin yan, gaganyan natin bumabagsak na siya dun guys. Ang gana. Ang bango guys, parang siya yung ang bango ng mani. Ang kay kung naamoy nyo lang yung para siyang basta mabango ang amoy. Ayan, diba guys. Ayan guys, umiikot siya doon sa loob. Kung ihigpitan nyo naman guys, gusto nyo mas papapinuhin pa, ayan yun. Hindi ko muna siya pinipwersa, sa sunod ko na lang higpitan. Ayan guys siya. Kasi nagkakaroon siya na ng pwersa. Sa sunod natin pasunod, ikot, ayan.